Yo! What's up mga Repa Pips? Welcome back to my YouTube channel, Mody5. Yo! Today mga Repa Pips, magpapalit tayo ng pipe kasi gusto kong maging tunog ng motor ko yung medyo may angas ng dating pero di naman siya ganun kaingay. Kaya bumili ko ng aftermarket na pipe which is modified power pipe kasi gusto ko yung motor ko yung parang isang lalaking maginoo pero medyo bastos, di ba? Kasi gusto ko yung medyo may dating, yung medyo may angas pero hindi siya nakakabulabo. Bago nga pala ang bumili, nanood muna ako sa mga YouTube, mga sound check niya, tsaka yung mga comment ng mga tao about sa kanya. So maganda naman yung mga feedback. Hindi naman daw siya ganun kaingay, hindi naman siya ganun kabulabo. Nagustuhan ko siya, kaya binili ko siya. Kaya ngayon mag-unboxing muna tayo. Ito na siya mga Repa Pips, Mody5 Unlimited Power Pipe. So, buksan na natin. Ang price nga pala nito mga Repa Pips, nasa 2,000 plus siya. So depende sa seller kung magkano nyo siya makukuha. Meron 2,600, 2,700, 2,500, mga ganun. So ito yung mga laman nya. Ito siguro yung pinaka nasa engine nya, yung putol. Tapos dito nyo idudugtong yung pinaka tambucho nya. So ito na yung pinaka tambucho nya. Tanggalin natin. So, ito siya mga Repa Pips, Mody5 Unlimited Racing Generation. Yan. So, papakita ko na rin sa inyo kung paano ikabit to sa motor natin. So, let's go! Bali, ang una nating tatanggalin mga Repa Pips, itong dalawang tornilyong to. Yan. Tsaka to. Ito, tsaka ito ang una nating tatanggalin. Yun mga Repa Pips, tatanggalan natin. Bali ito siya yung dalawa. So tanggalin naman natin iba. Dito naman, ito yung tatanggalin natin. Ito. Dito, bago natin tanggalin to mga Repa Pips, bago natin hugutin, tanggalin muna natin to. Ito. Tatanggalin muna natin to. Meron siyang tornilyo sa ilalim. Tatanggalin natin to. Tsaka ito. Kasi nakaharang to eh. Nakaharang kasi to. Kaya hindi natin to matanggal. So, tanggalin muna natin yung tornilyo. Yan mga Repa Pips, natanggalan natin.
Yan, natanggal na natin mga repa pips. So, kakabit na natin yung Mody5. Bali mga repa pips, ito muna yung ikakabit natin bago yung dito sa dulo. Pagtapos natin ikabit yung isa mga repa pips, ito na yung ikakabit natin. Pagtapos nyo ikabit mga repa pips, yan, ikakabit nyo ng spring dito. Yan, ikakawit nyo siya dyan. So ikakawit nyo yung spring dito sa kabila na yan. So kabit na natin. So ito na mga repa pips, nakabit na natin yung aftermarket nating pipe. So lilipat na rin natin yung heat guard tsaka yung tip ng sa stock natin. Lilipat natin dito sa bago nating pipe. So ito na. So test na natin siya.